bago lang.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, mga ka-action, muli nagbabalik. Makakasama niyo pa rin Morning po siya. exercise. Oo. Kaya kapag nag-exercise ka, ganun ito. Wala lang. Okay, pero ayan, at makakasama niyo ulit, syempre mga ka-action, ang inyong pong mga lingkod. Yes. Oo, ayan. At ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Okay, medyo nagkakaroon ng boses Action Claire ngayon, ha? Ay, sana all. Hindi na tayo naantok. Hindi na tayo na. Medyo nagising na tayo ng mahaba-haba. Ano. Wala lang. So, bangon na mga ka-action, yung mga natutulog pa rin sa mga oras na ito. Nako, Bangon na. alas 8:09 na ng umaga. Pwede na ho kayo bumangon sa inyong mga higaan. Mag-almusal na. Mag-almusal. Pero bago mag-almusal, dapat Maghilamos muna. maghilamos. Pagkatapos Magmumog. maghilamos, ayan, mumog. Sequential ba? Toothbrush. Yes, diba? Kung takot kayo maligo, katulad ni Action Claire, Wow! baliktad, oh. Coming from you. Coming from you, ano, ayan. Nagbasa-basa lang, wisik-wisik yung tawag sa gano'n. Natatawa si Oo. Action Conrado. Wisik-wisik, oo. Malamig kasi ang panahon, ano. At wisik-wisik, well, naligo naman ako kagabi, sabi mo dyan. Diba? Yung mga beranda ng mga bata, ano, kapag, siguro pag may face-to-face ngayon, Naligo naman ako kagabi. naligo naman ako kagabi. Pero nasa school, medyo namumuti-muti pa yung sa gilid ng bibig. Mga Pati sa ganyan. gilid ng mata. Sa gilid ng mata. May no? muta. Oo, may muta, papikit-pikit pa. Tapos Naku, yung, Action Alex. yung buhok nila, gumaganon-ganon pa, pataas. Naku, tapos yung boses, alam mo Yung husky pa rin. Oo, husky pa. Kamusta kayo? Morning po, ma'am. Nako, mga kabataan ngayon, pasalamat kayo. Walang face-to-face, Oo. di ba? Dahil kung may face-to-face, nako, Pero kahit may face-to-face, as online class lang, tulog pa rin. hindi naman, naliligo pa rin sila, o, Naliligo. di ba? We. Oo nga, naliligo pa rin sila. Yung mga kilala ko, hindi na nailigo Sino? Pagbangon pa lang sa higaan Computer na agad, nakakumot pa, nakaharap lang sa laptop, tapos, yes Morning po, good po, morning po, ma'am." present po, gano'n, tapos nakikinig, gano'n. Di ba? Mga, nako, mga ka-action, ano? Binabati ko yung mga pinsan ko na hindi na nailigo kapag pumapasok sa online class. Tamang harap na agad sa kanilang cellphone, laptop, tablet, ganyan. Hindi pa ata nakahawak ng toothbrush yung mga gano'n. Pero today is Sunday, siguro naman wala silang mga klase ngayon. Di tayo sure kasi may mga iba may klase kahit Ay, Sunday. grabe. Oo. Pahapyaw na klase, mga ganun. Pero mostly naman sa mga college student o sa mga universities, kung lang siya, synchronous at asynchronous lang naman, pinaghalo yon na mode of learning nila para hindi naman araw-araw nakaharap sa computer. Yun ang hindi ko alam, yung synchronous tas asynchronous. Asynchronous. Ay, yun. asynchronous. Ano ba yung synchronous? Kapag synchronous, yun yung naka-online class sila. Pero pag asynchronous, pwede lang yung mga modules yung mga PowerPoints. ganyan. ganun. Oo. Ay, binabati ko nga po pala si Christine Miana na kapatid ng aking best friend na si Angela Miana na masipag na gumagawa ng thesis niya. Ala, thesis! Mostly ngayon, pero kapag mostly ngayon synchronous sila, no? Mm-mm. Oo. Kailan kaya ang hindi, 20 ang alam kong bakasyon nila. Oo. This week na mag-i-start yung vacation naman ng mga state universities. University. Tapos yung mga college students, yung mga nasa university, yung mga private schools, Oo. ganyan, by next week pa ang alam Oo, ko. 20. So 20 December pa 20. Ganyan yung kinaiingitan namin minsan kapag nag-aaral Sa kayo state U, kwan na. Oo, Bakasyon na namin. bakasyon na. Samantalang kami na nasa mga... Pabakasyon pa lang. Oo, pabakasyon pa lang. Tapos pasukan na namin kayo sa Nakabakasyon Agosto pa pa. rin. Oo, nakabakasyon pa rin. Di ba? Nakakamangha. Sana doon na lang kami. Mga ganyan, di ba?
Oh, basta mga ganun, mga ka-action, ha? At kayo ba, kamusta ho ang inyong pag-aaral? Oo. Malay mo, may mga nakikinig sa atin na mga college students ngayon or high school. Meron yan, ano. Meron yan, ano. Kamusta nga ba itong inyong modular learning o itong inyong online classes? At kahit noon pinapangarap nyo yan eh. Ayan. Ngayon, nakamit nyo na. Oo. Pero marami pa ring reklamo, syempre. Ngayon, nakamit nyo na. Dati pinapangarap din namin yung online classes. Sana Hindi ko pinangarap. Hindi, I mean, kapag college ka, tapos ang daming gagawin, Oo. tapos sumasabay pa yung nasa bahay, sasabihin mo, sana ano na lang, nasa bahay na lang yung klase, ganito, ganyan. Mga ganyan, di ba? Tapos nung biglang napapansin mo yung mga kabataan ngayon, nahihirapan. Pero na-try mo din mag-module, di ba, Action Claire? May module tayo ng college eh. May mga modules tayo yung tinatawag na Student Learning o SLP. Nung college kasi kami, first year Parang to hindi ako nag-college. Oo. Sa amin naman may subject lang na kailangan Nasa SLP. na kailangan hindi kami i-meet nung teacher namin. Oo. Magbabasa lang kami ng modules. Pero ang hirap kasi nun, kapag ikaw na estudyante is kwan ka into auditory ka, na natututo ka pag napapakinggan mo, hindi ka visual. Self-learning kasi yun eh. O, kami naman, nung college kami, yung nakikita ko yung mga pinsan ko, modules sila, ganyan. Sabi ko, madali lang naman yan, modules din naman kami dati, sabi ko. Self-paced. Yes. Pero yung teacher namin, magtuturo siya 20 minutes, and then the rest, nung oras, 1 hour and 30 minutes, kami na, bahala na kami doon sa modules, sasagutan mo yun. Nandun na, babasahin mo, i-explain niya sa'yo, pwede mo ulit basahin, sasagutan mo, pati sa math, mahirap, sobra. Oo. Grabe. Oo, kasi, Kaya siguro tayo nag-communication, ano? oo, magsasalita siya, mabilis, ganito, tapos na agad. Tapos ikaw, sasagutan mo na yung mga hanap ako ng hanap doon sa X. Kailangan ko muna palang hanapin kung Y. Abangan niyo po kami bukas. Oo, bukas, mga ka-action. Baka pag-usapan natin yung X and Y's. X and Wives. Wives? Aliwa, mga ka-action, ano? Pero ayun nga, at nasanay, well, papansin natin, nahihirapan sila ngayon dahil siguro sa tambak. Oo. Tambak sila. Hindi mo ba nababalitaan na may mga college students na halos hindi na nga daw sila natutulog dahil sa dami? Sobrang dami. Patong-patong na. Bakit naman kasi kailangan sobrang dami, ilagapak lahat ng pag-aaral? Pero kapag may time management naman, kaya yon. Pero kapag sobrang dami din naman kasi talaga, na beyond na doon sa kayang gawin ng isang estudyante, susuko din yan eh. Kaya buti na lang may mga academic break na ibinibigay yung mga universities. May mga, academic break. Pero yung iba, 3 araw lang yung academic break, okay na. Yes. Pero kung talagang medyo okay ka sa time management ang tinatawag, kayang-kaya mo siguro. Kaya naman siguro. Oo. Dahil, parang ako, mahina rin ako sa time management. Sobra, grabe. Noon, nung ako ay college. Dahil halos na pagsasabay-sabay ko, yung tipong nasa publication ka, tapos meron kang thesis na ginagawa yung mga ganyan. Wala lang, ma-share ko lang sa inyo. Ganon din, naghirap din naman ho kami. Lahat tayo dadaan sa ganyang pace ng ating buhay, ng ating pag-aaral sa kolehiyo, mga kakyo. At tiyaga lang talaga, Ang kainaman lang talaga nitong online class, yung mga modular, nandun ka sa bahay nyo. Yes. Nasa comfort ka ng bahay nyo. Hindi kagaya dati. Kailangan mo pang mag-boarding, Yes, kailangan mo pang diba? magbumiyahe, di ba? Oo. Dati, at least kayo ngayon, maswerte kayo, nasa bahay kayo. Kapag may quiz kayo, pwede kayong gumawa ng paraan kung paano nyo masasagutan agad. Di ba? Pwedeng cheating na rin yun, mga ganyan. Samantalang Pero kami hindi, noon, parang hindi rin nila kaya. O hindi kaya. Kasi may ka-room ako na naka-online class. Tapos exam nila, hindi ko alam na may camera pala sa likod niya para makita yung monitor. Tapos siya na nagsasagot. Kung may nagtuturo ba, kung may tinitignan ba siyang website para masagot yon. Hindi pala talaga makakalusot yun. Kasi malalaman at malalaman, makikita doon sa camera. Tayo naman kasi dati talagang may kasamang tibok ng puso eh. Di ba? Kapag exam natin dati, face-to-face, ganyan. Tapos, pagkahirap-hirap na nga nung exam, well, sa amin kasi kapag yung mga kurso natin, more on talaga yan eh. Yung writing talaga, hindi tayo yung bilog lang ng bilog, writing, explanation, Reporting. di ba? Reporting, ganyan. So, yung tibok ng puso talagang nandoon eh, di ba? Yung bigat ng tibok ng puso talagang dugdug.
Tugtug, sabi Yup. niya, di ba? Mga ganun eh. Samantala yung mga kabataan ngayon, mga ka-action, kaya nyo yan, tiis-tiis lang sa talagang pag-aaral. Ano? Kapag magfo-focus talaga kayo sa kung ano yung kailangan yung pag-aralan, matututo kayo. Pero kapag yung mga focus nyo, iba-iba kasi, hindi talaga kayo matututo, di ba? Baka mamaya may ano kayo, iniisip nyo kung paano maglakwat siya mamaya. Di ba? Parang kami ni Action Claire, nagpo-program, iniisip namin kung paano kami kakain mamaya. Yun, ganyan, parehas di pala ba? tayo iniisip. Parehas Action, tayo Alex. iniisip, di ba? Puros kape na, laman na sikmura natin. Laban lang. Di ba? Laban lang. Yung gutom na gutom ka, pero laban lang. May nagsabi sa akin yan si Paul, ayan, yung isa din sa sa tinuturing kong bunso namin, Sabi niya sa akin, sabi ko, gutom na ako, sabi ko. Tapos sabi niya, hindi, pag nagugutom, laban lang. Yung gutom ka na, Labanan mo. halos may matay ka na sa gutom, pero meron kang mga kailangan gawin. Laban lang. Wala lang, mga ka-action. May natutunan na naman kayo sa mga oras na ito. Ayan, binabati ko pala si Ma'am Angela Gabayero ng Batangas. At isa siya sa mga naging intern dito sa lalawigan ng Pangasinan. Lalong-lalo na dito sa Dagupan City nung siya ay trainee pa lang bilang isang pulis. Si Mama Angela Gabayero. Nakakwentuhan natin yan almost after 2 weeks. Every day pala. Wala lang mga ka-action na yan. So, yan. Meron pong tinungo si Action Claire kahapon. Nasabi ko na yung tinungo ko kanina. Kaya ano yon? Doon yun sa Anak Banwa, nakapagkwento na ako. Ikaw naman, so may bundok ka atang inakyat kahapon. Ay, wag naman na yun. Ay, wag na ba yan? Hindi na pala kasama yon. Okay, pero ang alam ko, meron kang coverage kahapon ng morning. Pagkatapos ng bundok. Yes, pagkatapos ng bundok. Yan na talaga yung mga yung mga... Ay, yung may pagsisiksikan talaga yung galaan. Galaan, di ba? Para Pero at least, di ba, nagawa natin yung natin, responsibility yung natin. tipong may work ka pero meron kang bakante ng 3 oras. 2 oras lang yun, sis. 2 oras, mahiligo ka muna sa ilog tapos balik ka na lang, di ba? Mga ganyan. Akyat, tapos na daw Diba? pa. O, di ba? Akyat, tapos baba ka agad. Yeah. Pag akyat mo doon, 5 minuto, tingin ka lang, tapos hinga, inhale, exhale, tapos baba na. Yung 15 minutes, di ba? 15 minutes, di ba? Mga ganun. Dapat talagang arangkada kung arangkada. Dapat mabilis. Di ba? Mabilis dapat. Yung tipong nasa CR ka, tapos isang ire, labas na agad. Ay, pasensya na sa Pero mga samantala nag-almusal. Ayan. Okay, go. Pasintabi. Ayun, samantala mga ka-action, kagaya ng sabi ni Action Alex kanina, ay may tinungo. Kung sila napuntahan nila yung sa may Anak Banwa, ay kahapon naman mga ka-action, ay nagtungo hindi ko natuloy maalis, yung word na nagtungo. Ano ba yan? Pumunta. Yan, pumunta or nagpamigay ng ayuda or amelioration. Or nagtungo. Amelioration ang ating mahal na Gobernador Amado Pogi ISP no III tsaka yung mga kasamahan niya doon sa provincial office at nagpamigay sila ng ayuda at tampok nga dito ay District 6 yung pinuntahan nila. Grabe, yung pinuntahan po nila mula alas 8, alas 10, alas 1, hanggang alas 3 ay tuloy-tuloy po yan na pinuntahan po nila yung mga bayan po dyan sa District 6. At ang una nga pong bayan na pinuntahan nila ay dyan sa may Tayug. At sa Tayug, kasama po ang Natividad, San Nicolas. At syempre, yung town host, yung bayan ng Tayug, ay nakatanggap yung mga CVOs o yung tinatawag na Civilian Volunteers Organizations or in short, yung mga barangay tanod dyan sa 3 bayan na yan ng amelioration na nagkakahalaga ng 1,000 pesos po. At doon din sa programang yon na tumanggap din sila ng sabi kasi ni Ma'am Sonia Yao ng provincial office pa rin, ay bawat bayan daw na pinagmumudmudan or pinaggaganapan ng amelioration program na pagbibigay ng ayuda sa mga tanod ay nagkakaroon din ng flu vaccine or flu vaccine, tapos iba pa yung COVID-19 vaccines na may dala-dala silang mga Sinovac para ibakuna doon sa mga barangay tanod na hindi pa nababakunahan. So in total mga ka-action, mula kahapon, yung buong araw ng Saturday ay nakapagbigay or tumanggap yung 4,168 na beneficiaries na barangay tanod sa buong District 6 po yan. Kabilang yung Tayug, San Nicolas, Natividad, Umingan, San Quintin,
Balungao, Rosales, Asingan, Santa Maria, at San Manuel, Pangasinan. So, sunod-sunod po yan. Sa isang araw na yan, tinapos po nila yung pamimigay ng amelioration program sa mga tanod. So, doon sa talumpati nga ni Vice Governor Aspirant Nikki Boy Nikki Boy Reyes Reyes. ay binanggit niya doon yung kahalagahan ng mga barangay tanod sa lalong-lalo na sa ngayong panahon ng pandemya na kahit na nga puyat na sila nagbabantay pa rin sila sa mga border checkpoints ng mga barangay, lalo na nung dati nung mahigpit pa yung COVID-19 health restrictions, ay naandyan sila rumororonda, tapos minsan sila pa yung papagalitan minsan kapag nagkaroon ng aberya, tapos kapag maninita sila ng mga residente, yung mga residente ay magagalit pa doon sa mga barangay tanod. Pero shout out po sa lahat po ng nakikinig sa atin na isang barangay tanod, na mga barangay tanod, at saludo po kami sa katapangan at saka sa dedikasyon po ninyo sa trabaho po ninyo, mga ka-aksyon. Kaya wag nating sinusungitan yung mga barangay tanod natin. Oo naman. Lalo na kung ang ginagawa lang din nila ay yung kanilang For peace and order din naman yun ang barangay natin. For peace and order din naman po yun, mga kaksyon. At napaka-importante na tayo ho ay sumusunod doon sa kung ano yung kailangan nating sundin doon sa ipinapatupad ho nila. Speaking, dahil shinare mo yan, Action Claire, Yes. at ulitin ko lamang, dahil para ho sa mga ka-action natin na nagdanais na mag sightseeing at gustong makaiwas sa COVID or doon sa dami ng tao. Ayan, ulitin ko lamang, mga ka-action, pwede ho kayo mag-pre-booking sa ito po sa http:// mga ka-action bit.ly/anakbanwa, mga ka-action, upang masubukan nyo kung bumisita diyan sa Anakbanwa Art Exhibition, mga ka-action. Marami ho kayo makikita diyan. Wait lamang at i-check ko yung mga photos natin Meron dito. pa yung waves, yung pinapaikot-ikot. Oo, meron. Nakita mo yun? Nakita ko sa picture. Nakita mo sa picture. Oo, Ang ganda. Meron din yung doon, yung gagawa ka ng sarili mong tugtog. Mm? Oo, may mga parang lata, gano'n. It sounds familiar, Basta yung So, tono hindi na niya. kayo lalayo papunta ng Baguio, papunta ng Manila para Oo, lang mga makapunta kayo sa mga art exhibits. Tunguhin nyo na yan dahil... Nandito lang yan sa Pangasinan. Opo, at ilang lang yan, hanggang January 31 lang po yan, mga ka. Magsasara na sila after January 31. Kaya lubos-lubusin natin. Lalo na ngayon, maraming holidays. Yes. Hindi naman siya totally magsasara, pero magbabago. Parang siguro may dadating na bago, parang siya, di ba? Panibagong launching. Ano ba? Ay, manibagong launching ulit ng mga bagong artwork. Akala ko kasi parang siya. Ay, may mga artworks dito at talagang kapag nakita nyo yung mga yon, maraming meaning, mga ka-action. You can put your own meaning on it. Char. Mga ganon, di ba? Nagustuhan ko dito yung mga ibon na 3 ang ulo, ganyan. Tapos para silang nasa bakawan. Well, magkakaiba tayo ng interpretation. Oo, pagdating sa art, iba yung dating sa'yo nung art na ito, artworks na ito, iba din yung dating sa... Pero depende yun kung ano yung pinoportray or dinedepict nung artist na gumawa. Tama. Balang araw at maglalagay din ako dyan ng artwork. Yes! Support! Yes! Eto at napakaganda, mga ka-action, at ayan, para sa mga artists ho natin dyan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Lalo na dito sa 4th District, alam nyo, dahil focus po nitong ating congressman na si Congressman Christopher De Venecia ng 4th District, mga ka-action. Focus niya ho, itong pagpapanatili ng culture, dahil parang suporta niya ito. At kabilang na rin dun sa kanyang advokasya. Parang yun na yung tumatak talaga na advocacy ni Congressman. Yes, totoo yan. Hindi lang naman yun at matagumpay din itong kanyang proyekto doon sa
alam mo, MSMES, yung pagtulong doon sa Oo. mga small businesses. Diyan sa may San Fabian. Yes, sa San Fabian. At nakita ko nga parang kagabi lang yung post doon sa Ube, ganyan. Nakita mo ba yon, yung parang small business ulit yon. Oo. At by sharing it to social media, 'di ba? Maraming makakakita. Oo, Lalo na nabuboost kung- yung promotion. Lalo na kung sila yung nandoon sa low-lying part na talagang hirap din pagdating sa ganyan, promotion, gano'n. Parang yung sa tupig, di ba? Yung sa tupig, usually binibenta lang yan sa Innovation. tabi-tabi. Oo. Then ang ginawa, innovation, naggawa ng kahon, Packaging. packaging, di ba? At Para naging mas- siya, decent, di ba? Ayun, wala lang mga Parang caption. papantay na siya sa mga cakes. Oo, di ba? Papantay na siya sa mga, malay mo sa amin din sa susunod. Support local. Diba? Support local Oo. mga ka-action. Lalong-lalo na kapag yan ay alam niyo na basta 'yon. Dati nung elementary high school, 'di ba, may nakikita tayo or di ko alam kung paano. Go lang. Dati kasi hindi ko naiintindihan 'yon, yung suportahan ang atin, yung Oo, ganun. suportahan ang sariling Oo, atin. ang sariling atin. Pero these days na nakikita na din natin na dapat talaga ang ipatronize natin yung mga gawa ng mga locals, yung mga local farmers natin, yung pagpatronize sa mga products nila. Napakahalaga yan mga Oo. ka-action. Napaka-importante na yung atin muna. 'Di ba? Yung sariling atin muna bago ho yung Huwag sa tayong iba. maging banyaga sa Yes, sarili sa nating sarili bansa. ng bansa. Yun na yun. Ang galing. Di ba? Salamat sa pag-ibig mo. Oh my God. Ay, di ba? Hindi ba? Pero hindi, kailangan mga ka-action talaga, napaka-importante na tayo ho ay tumangkilik ng sariling atin na muna, di ba? Huwag ho tayong tatangkilik nung At mas tataas din talaga yung economic rate natin kapag, Yes, kapag- nag-patronize tayo sa sariling atin. Hindi kasi tayo... kaya naman Pagdating sa peanut butter, anong nais mo? Peanut butter mula ibang bansa o peanut butter ng Pilipinas? Pilipinas, di ba? Kasi The may granules pa siya. Yes, diba? The sweetness, the granules, kung paano nila ginawa yung packaging, magkakaparehas lang, di ba? Walang tatak, pero alam mong peanut butter yon. Basta orange yung takip, mga ganyan, di ba? Oh, yung mga ganon, mga ka-action. Meron din naman tayong mga jam. Meron tayong strawberry jam ng Baguio Baguio. City, di ba? Pagdating naman sa mga chichirya, meron ito, umuuso ngayon. Yung chichirya na gawa sa mga gulay. 'Di ba? Yung parang pinatuyong mga gulay, ganyan, and then ginawa siyang chichirya. Yun yung kahalagahan din or yung role ng OTOP, yung one town, one product. Yes, oo. Pero may Parang mga- yung sa ano rin, yung Abig Pangasinan, yung pinag-uusapan Oo. natin kanina. Oo, Ganun may din, part diba? din sa Abig Pangasinan na may one town, one product din sila doon. Yung pinapakilala yung produkto Nung ng bayan. isang bayan, 'di ba? At nadadala ito sa ilang mga areas gaya na lang kasi dito sa Dagupan kasi isa tong independent component city kaya hindi siya masyadong yung pupunta dito yung ganong area ganong program dahil ito nga ay isang independent component city at may mga sarili itong programa na ginagawa na same lang din sa ganoon Okay, so ayun. Maganda rin mga ka-action na kapag kayo ho ay may mga negosyo na smalls. Ayan, ilapit natin 'to sa mga Sa DTI. Sa DTI, Sa Department of Trade and Industry. Yes Kasi po. dyan po sa DTI mga ka-action, may program po sila dyan na kapag ikaw ay galing sa small scale na negosyante or pausbong ka pa lang na negosyante, tutulungan ka nila mula doon sa branding at saka sa pag-promote ng products mo. At ide-display pa nila yon sa office nila. O, dagdag promotion na naman yun mga ka-action. Kaya wag po tayong matakot na magsimula ng negosyo kasi may mga ano ba tawag doon? May mga opportunities or may mga access naman tayo na pwede nating kunin sa government. Kailangan lamang mga ka-action ay maging aware tayo. Ay, pwede ko pa palang i-access yung ganitong services ng ganitong office and so on and so on. Yun, mga ka-action. Napaka-importante ho nung ganoon, na ilalapit natin sa kanila. At malay nyo, isa rin sila sa mga maging dahilan para lumaguho yung isang negosyo ninyo. Pero kung takot pa kayo, syempre, wag muna. Diba? Establish mo muna. Establish nyo muna, mga ka-action. At kapag nagninegosyo tayo, nagtatayo tayo ng negosyo, ganyan, wag ho tayong matakot. Wag nyong gayahin yung mga katulad namin. Na takot, na, alam niyo, nahihiya, gano'n.
Claire, bukas pa yun. Pero sa simula lang din kasi talaga yan. Yung Ang pinakamahirap pagmamahal. na part. Ang pinakamahirap na part mga ka-action sa pagnenegosyo ay yung simula. Simula. Paano Kapag ka nagsisimula ka talaga, medyo may part na medyo kumakapal yung iyong pagmumukha, ganyan na. Kailangan pero yun. Diba? Tapos maya-maya, bigla ka na lang mahihiya ulit. Tapos, hindi, kailangan mo tatagan ng loob mo. Oo, kailangan Kapalan mo. mo. Mga ganyan. Diba? Hindi tulad sa pagmamahal. Mali na naman. Okay, go. Sige, tuloy mo yung sinasabi mo. Ay, nabanggit natin kanina yung OTOP, di ba? Yung 1-on-1 product. Mahalaga din mga ka-action, no? Na, or sa mga nakikinig sa atin na mga alkalde, busy alkalde ng mga bayan, yan. na meron tayong 1-on-1 product na room or building or establishment man lang dyan. Di ba na? Diba? Parang kunwari isang, sabihin na natin, merong isang... May mga turista. Yes. Oh, saan sila pupunta? Saan mo sila papapuntahin kapag magtatanong sila ng 1-on-1 product mo? Baka naman yung ibang bayan. Kasi sa atin, may nakita kasi ako, hinanap ko yung 1-on-1 product ng bayan na yun. Ala, wala naman ay. Pero dun sa ibang bayan, sa mga karating bayan niya, meron. Ano kayang product dito? Di ba? Doon din makikilala mga ka-action or sa mga legislators natin or sa mga mayors natin yung pagkakakilanlan ng bayan. Ng isang bayan. Kapag sila ay produkto, merong oo. OTOP, kung tawagin. Ano. Pwede rin mag-establish kayo ng sarili nyong OTOP, mga ka-action dyan lang sa inyong mga areas. Ano. Oo, as business na diba? naman As yun. business, Oo, diba? na hindi rule or hindi... Or isang barangay, kunwari. Kunwari sa inyong barangay, may mga negosyo doon yung mga ilan. Kunwari, may naghahabi doon ng basket. May gumagawa ng ganitong product. I-try nyo na maglagay doon sa harapan ng barangay ninyo ng ganun or sa isang highway, di ba? Parang OTOP din. Pero ikonsulta nyo muna yan sa mga kapitan ninyo. Tapos pagsama-samahan nyo doon yung mga produkto ng inyong mga kapitbahay, ganun. Di ba? Galing Mga ganong talaga ng Action diba? Alex. Oo. Ganon, mga ka-action. Kahit na turon lang yan, mga ganon. Char. Oo, kahit na mga ganon lang yan, kahit papano, gawin natin, di ba? At, Para ma-boost din yung livelihood programs or livelihood na aspeto ng buhay ng bawat mamamayan. So, bakit ba kasi tayo napunta dyan? Dahil nga yan, no, doon sa sinusulong ni Congressman Tof de Venecia. Yes, na yung pagsuporta sa mga small businesses, di ba? Na napaka-importante. Grassroots siya kung mag-approach. Oo, pansin ko din yan, ano? At dapat ganun talaga, mga ka-action. So, para ho sa atin din, yung mga kilala natin dyan na may mga alam naman na negosyo, kahit maliit, basta't alam nyong unique yung inyong negosyo at kayang ipagmalaki well, alam nyo naman dapat yan, ano? Hindi naman kayo dapat basta-basta magtayo ng negosyo na Marami na yung bigla-bigla supply, lang, oo. diba? Dapat alamin nyo muna, tapos tikman nyo yung mga produkto ninyo at alamin ninyo kung yun ba ay pwede sa inyo. Kung baka mamaya kasi, alam nyo na, mga ka-action, di ba? At napakaganda talaga na pinag-uusapan yung mga ganito, mga negosyo-negosyo, ganyan, mga ka-action. Dahil magamit ho natin ito at marami ho tayong matututunan dito. Ano? Okay, may sasabihin ka pa. Wala. Saludo lang kay Congressman Saludo lang. Tof de Venecia doon sa advokasya niya. Opo, mga ka-action. Same here. Ano. Okay, pero 8:36 mamaya may i-play hong recordings, ano, etong si Action Claire. Kaya ngayon pa lang, Action Conrad, ay magbibigay daan na ho kami para sa ilang mga paalala. 8:36 ng umaga ang oras.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright mga ka-action, muli nagbabalik po tayo sa programang Barangay Patrol. Kasama niyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod. Ang inyong mga lingkod. Ah? Oh, buksan mo! Action Conrad! Buksan mo! Nakaw! Mag-hello ka na, Action Claire. Ayan. Ayan. And kasama niyo pa rin po ko, Action Claire de Guzman. Ayan, sa ating technical side, kasama pa rin ho natin Action Conrad Alvarez. Ako naman po si Action Alex Navarro. Okay, so ayun. Ano ba ang mga dapat natin gawin, mga ka-action, para tayo ay ayun. Ano ba, Action Claire? Uy, congratulations pala kay Muratov at kay Reza. Dahil doon sa nakuha nilang Nobel dito Nobel sa freedom of the press equals democracy. Kung kilala mo si Muratov at si Reza. At hundreds of well-wishers took to the street of Oslo, Norway on Friday, December 10 to join the annual Torchlight Parade honoring the latest recipients of the highly coveted Nobel Peace Prize. Ayan, kung saan ilan sa mga yon may bit-bit na tarpaulin na may nakalagay, "Congratulations Muratov and Reza. Freedom of the press equals democracy." Okay, so ayun mga ka-action, kamusta na ho kayo at kamusta ho kami? Ito, ayos lang ho kami, at kasalukuyan ho kayo nakatutok sa programang Barangay Patrol. Kasama niyo pa rin syempre ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex. At sa Action Claire de Guzman naman po nasa atin. Katabi rin ho natin dito mga ka-action. Ayan, tumungo muna tayo sa ating Facebook Live, Action Claire. Baka may mga nanonood sa atin. Uy, pero dito sa ating text line pala, Action Claire. Ayan, binabati natin. Ito. Okay, sabi niya dito from texter 0338. Ayan, good day, pakibati pa rin kami dito. Bye-bye Pulong. Binmaloy. Ayan, Veron Peralta. Hello po, Ma'am Veron. Oo, hello Bye-bye po. Pulong. Saan yun? Bye-bye Pulong, Binmaloy. Bye-bye Pulong. Bye-bye Pulong. Oo. Ayan. Good day po sa inyo dyan. At dito sa may San Isidro Sur, good morning din po sa inyo. Mga ka-action, family dyan. Uy, Ma'am Violi Valdez Freire, good morning din po. Ayan, nakikinig pa rin daw sila dito sa may Balbalatong Pusurubio, Pangasinan, Action Claire. Batiin mo daw. Ayan, binabati po natin ang lahat ng mga taga dyan sa Balbalatong, Pusurubio, Pangasinan. Oo, family Barlaan. Oo, family Barlaan. Hello po sa mga pamilya Barlaan at sa mga kapitbahay po ng pamilya Barlaan po dyan sa Barangay Balbalato. Yes po, isang good morning po sa inyo mga ka-action. Pati na rin kay Ma'am Jobel Cancino, good morning din po mga ka-action. Ani Caranto Soriano at Gloria Macalanda, good morning po sa inyong lahat mga ka-action. At lagi ho tayong mag-iingat, syempre. Alright, so yun lamang mga binabati ho namin mga ka-action. At nako, mag-aalas 9 na Action Claire. At susunod ho mga programa dito mga ka-action. Syempre mga awitin at tsak namang magugustuhan po ninyo. Alright, 9 na ng umaga, nakasama ho natin muli sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Freire, tumutok ho kayo sa balitaktakan natin mula alas 5 na umaga hanggang alas 9 ngayong umaga. Kasama ho, syempre, ang inyong mga lingkod. Ayan, kasama niyo po ako, Action Claire de Guzman. Ako naman po si Action Alex Navarro mga ka-action. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa programang Barangay Patrol dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa action. Una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino.